Hello guys, good morning. Naka-day off si Visayan Daisy for how many months? Kaya ito guys, masaya ako. Guys, good morning. Andito ako ngayon sa highball ni Elsie. Kasi naggawa ako guys ng ng tawag dito. Hindi ba kahapon naggawa ako ng bukayo. Ipapakita. Diba guys, hinaan ko lang daw ang boses ko at ang amo ni Elsie nasa labas. Saka si mama, kaya bawas-bawasan natin ang ating boses guys. Tingnan nyo guys ang aming pagkain, ang ginala ko sa kanya, tapos may binigay sa akin. Ang dami-daming bagoong guys. Naku, super sarap. Maanghang sa kumikirot ang anghang, taka may giniling, maraming baboy, saka bagoong. Napakasarap guys. Tingnan nyo guys, ipapakita ko sa inyo para maglaway kayo. Ayan guys, so hindi ko alam kung anong tawag ba dyan sa sa Tagalog, basta sa amin yan yung glutinous yan saka bukayo, kaya ang tawag diyan sa amin inday, hindi dodong kundi inday, diba? Saka ito guys, tingnan mo guys, ang daming bagoong. Ngayon sabi niya Elsie, ibigay ko raw dito ang kalahati daw dito, ang kalahati ibigay ko kay Sonia. Ang dami guys, nag-try ako, napakasarap guys. Talaga naman may tawag dito, may silis, may giniling, tapos may tipak-tipak na chicharon guys. Kaya napakasarap. Ang dami nito, sarap. Sigurado pag-aagawan to sa boarding house mamaya. Hinain na namin, punong-puno ito kanina guys, pero dadalhin namin ito ngayon kay Sonia. Kaya binawasan namin, kinain ni Elsie. Tapos ito rin, nagbawas din siya, punong-puno rito kanina guys. Tingnan mo naman, ang dami. Diba? Kaya guys, sige dito na. Ang sarap no? Diba guys? Tingnan nyo guys, ang sarap-sarap ng bagoong guys. Talaga naman. Where pang kanin guys? Napakasarap kasi nakirot yung anghang. Lalo na siguro guys kung may kanin ito na na mainit-init. Naku, napakasarap. Paano guys? Ano ko lang sa inyo, pinaglaway ko lang kayo ng aking inday tsaka ang aming bagoong. Napakasarap. Anong kung dito na lang muli. Ito si Visayan Daisy Vlog na nagsasabi sa inyo, masaya ako ngayon guys. Napaka-day off, diba? Kaya pahinga muna tayo dyan guys sa mga playlist na yan. Mag-ano muna tayo at day off ba naman Visayan. Kaya diba? Paano? Babo na muna. Babo. Masyado maaraw kaya naghahanap ako ng magandang pwesto kung kaan ba. Sige na guys. Babo. Manghang.